minsan daw is nagkakaroon kayo ng mga alitan ng mga kapwa nyo, content creator o kapwa nyo, vlogger, tao. Gusto mong banggit ako? Lolo, baka mag-close agad itong kalalunch namin na talk show lang dahil sa mga issue na yan. Kumusta naman yung puso mo? Nasa point tayo ng buhay na Serve nating maging masaya at tumawa. Cheese! Mosaka with your host, Katata. Yan. Yes! Maganda tayo sa umaga sa tanghali. Lalo na ngayong gabi. Yan mga katata, nandito na naman po tayo sa inaabangan ng buong mundo, ng buong universe, ng buong karuban ninyo. Cheese! Mosaka with your host, Katata. Yan. At ngayong gabi ay meron po tayong guest na super maganda. first guest. First guest. Ito, kasi ilo-launch nyo ito na ako yung first guest. Yes, first guest namin ngayong gabi, ang the phenomenal and kabogable ng Ilocanja. Walang iba kundi si Miss Aga Ancheta. Hello, ate. Thank you so much. It's my pleasure. Yes, kasi ako yung naman. unang guest nyo talaga dito. Oo. Guest mo. And every Sunday ito, no? Yes, every Sunday, 7 p.m. po ng gabi. May show na Yeah. si Tata. Sana. Yes. Ako talaga nag-push. Thank you so much. Oo, ikaw yung nag-push sa akin nung nasa Cagayan pa tayo, di ba? Ang tagal na natin binabalak to ng aking anak na si Jodeline. Hello, Miss Yellow. Miss Yellow, hello. Good evening, Mami Miss Dakan, anak ko. Yan. Yes. So, ngayong gabi ay mga iba't ibang ang pag-uusapan namin ng ating guest ngayong gabi. Yan, mga espekulasyon na dapat niyang aminin or hindi niya dapat aminin. Ano ba talaga? Mga katanungan na talagang makikilala mo kung sino ba talaga si Aga Ancheta. Yan. So, welcome to Cheese Mosaka! Yan. So, ngayong gabi ay may mga katanungan kami na super ikakagulat mo siguro. Talaga po? Oh, Magugulat yes. ako. Okay, Talaga let's start magugulat na. ka. Okay, let's start na. Nagkapura ka? Hindi naman. Okay. So, yan. So, ang question natin ngayong gabi ay ang unang katanungan ay paano po kayo nagsimula bilang isang vlogger? From the very beginning. Yes, sabi ko nga nagsimula ako 2019 before the pandemic. Yun yung talagang simula ko. Pero yung page ko, na-create ko siya 2017 pa. Na-create ko siya when I was in Dubai kasi feeling alam mo ba during that time dun ko parang nakita yung sarili ko na parang may potential ako dito. Yes. Tapos, create ko, ang unang pangalan ng page ko is Love Hotline ng Mahu Gutera kasi nagla-live lang. Ano ako yung dati. mga nandun? Ano Yung mga hugot Ay, hugot lines. Oo, and pumapatok naman siya. Tapos, nung umuwi ako ng Pilipinas, kasi 6 months lang ako sa Dubai, parang medyo lumamlam. Oo. Parang hindi nagtuloy-tuloy. 2019, nag-start ako sa YouTube pa. Oo. Kasi kalakasan ng YouTube Yung pa yung sikat noon, di ba? Oo. Yun yung time na nauso yung sub to sub. Na ngayon sa Facebook naman is follow to follow. Yun. Tapos feeling, parang everyday ako nag-upload noon. Tapos na-monetize nga ako sa YouTube 2020, March of 2020 during pandemic. Oo. I-start ng pandemic. Yes. Tapos, yun yung time na akala ko nung na-monetize ako, kikita na ako. Oo. Ganun. Pero hindi pala. September 2021 nung pasukin ko ang comedy. Kasi feeling ko nung una, ayoko ng comedy eh. Oo. Gusto ko ng mga ganito talk show. Yes. Na parang ito yung gusto kong makilala sa akin. Kaso lang, alam mo ba nung September 1, ito talaga pinag-pray ko to. Sabi ko, kung hindi ako para dito, ibig sabihin titigil na ako. Kung hindi papapatok to. Tapos ang first video ko is Kapitana eh. And pumatok siya. Yung alam mo ba kung anong Kapitana serye. hindi, Kapitana yung title. Si Kapitana, tapos yun na yung meron si Maita. Oo. Tapos, Dumating na yun. yun yung September 1 talaga, hindi ko makakalimutan. 2,500 pa lang yung unang views ko, pero tuwang-tuwa na ako. Oo, di ba? Tapos, nung time na yun, parang ang daming natutuwa sa akin. Tapos, hindi ako ma-monetize pa lang sa Facebook kasi ang followers ko pa lang during that time, 2,500. Oo. Tapos, ang hirap kasi dati, di ba, 10,000 followers, then 600,000 minutes. Oo, yung kailangan na i-reach mo. Oo. Ganon, di ba? So, that time, maraming mga followers na natutuwa, mga OFWs, nagpapadala sila ng pera. Oo, doon ako kumikita. Doon talaga So, nag-start. doon ka na nag-start na naging vlogger kasi pumatok yung talagang first video mo yon. Oo. Actually, video mo hindi ko kino-consider yung sarili ko dati sa vlogger. Oo. Tinawag ko yung sarili ko as a vlogger bilang ganap na vlogger nung na-receive ko yung first sahod ko. Oy, wow, Sa Facebook. congratulations. Talaga naman. Di ba?
nung pandemic kasi kasagsagan na doon nung lumabas na lahat ng mga vlogger, lahat totoo. dito sa Pero late ako. Oo. Late kasi Pilipinas. patapos na yung last quarter ng pandemic. Yun yung marami nang namamatay. Oo. Yun yung sobrang naramdaman natin yung hirap. Oh, kaya nga. Tapos doon naman ako pumatok Oo. sa last quarter. O, diba? Oo. So, ngayon pag-uusapan natin kasi nagtre-trending yung kay Maita, yung Oo. kadambel. My gosh, natutuwa ako kay Maita. Grabe. No, natutuwa at the same time, nakaka-stress yung mga katanungan niya, yung mga sagot niya sa mama niya. So, sino ba si Maita dito sa Saan ano ngayon? galing? Oo, si Maita ngayon dun sa, ano yung role ni Maita dito sa vlog mo? Actually, yung character ni Maita, parang bigla na lang siyang lumabas eh. Oo. Parang natuwa yung mga tao dun sa character niya bilang isang, yung parang dumbbell nga ubing. Oo. Doon bigla siyang lumabas kung saan ko kinuha yung name na Maita. Actually, kinuha ko yan doon sa, nung hindi pa ako vlogger, Yes. pag nag-i-skit ako, ginagaya ko yung pelikula ni Vice. Oo. Yung Petrang Kabayo. Oo, Petrang Kabayo. Yung eksena niya doon, yung Maita, Heronimo, Ariel, Dani, yun yung Oo. eksena niya. Kaya, nung nag-iisip ako ng name, yun yung una kong nabanggit, Oo. Maita. Kaya, hindi, parang natuwa ako kasi siya ang mas nakilala Oo. ng na publiko. kwan. Tapos, nung umusad na yun umusad Oo. na yung video na yun. Puro si Tapos, Maita. Kaya swerte ko yung wig ni Maita. oo, di ba? Oo. Kaya sabi nga nila, ba't hindi daw palitan yung wig? Pero, yun talaga yung swerte doon. Actually, kasi, pinalitan ko siya. pinalitan mo na siya. 2023 nung pinalitan ko yung wig niya into violet wig. Oo. Tapos yun yung time na medyo lumamlam yung career. So parang bumalik lang siya nung binalik ko. So parang sabi ko nga, ito yung lucky charm ko. Oo, Yung diba? wig. Yung wig. Tapos yung talaga. story ng wig na yun before ako mag-start as a vlogger, Oo. dapat yung wig na yun, mga wig na ginagamit ko ngayon, susunugin ko na siya Oo. kasi kalat lang. Kaya nga. Susunugin ka na dapat siya. Nung time na susunugin ko na siya, hindi ko siya sinunog. Oo. Ewan ko kung bakit may nagsabi na hindi ko sunugin. Oo. Tapos yun naman yung ginamit ko kay Maita at nagtuloy-tuloy ang swerte. Oh, di ba? Oo. Super ganda, di ba? So yan, ano na to, so yung Maita na yun, pero yung nakakatuwa doon yung reaction ng mama niya. Oo. Yung super reaction ng mama niya kung hindi niya alam kung talagang nai-stress ba talaga Oo. siya sa lipunan or talagang sa anak niya ganun. Na high blood yung Yes. Super yun yung talagang pumatok na video mo ngayon. Oo. Kasalukuyan na umuusad ng grabe ha. Actually, alam mo ba, nung nag-start ako mag-vlog, wala akong pambili ng tripod. Oo. Tapos, ang gamit ko lang, yung old phone ko, na binili ko lang siya worth 7,000. Bali, new phone ko yon. Oo. Kaso lang yung phone ko nagkaroon ng problema, nahulog sa, kakabili ko lang siya 1 month pa lang, nahulog siya sa tubig. Oo. So, may problema yung Oo. LCD niya. Tapos, yung ginagamit kong, wala akong tripod kasi nung time na yun, parang hindi mo alam na may nabibili palang mga Oo, tripod. meron ganun. Alam mo yung pinagpapatong-patong ko yung ano? Totoo yun. Oh. Pinagpapatong-patong ko. Tapos yung libro, ino-open ko siya na gano'n, pinapatong ko yung phone ko. Oo, doon. Yun yung una kong naging tripod. My gosh, libro, di ba? Oo. Napakaswerte yung libro. Mas yan. swerte nga ngayon yung mga nag-i-start na mag-vlog kasi lahat, Oo. hindi pa sila monetize, hindi pa sila kilala, pero kompleto na sila ng Ng gamit, o, di ba? Talagang- hindi kagaya nung time namin talaga na ang hirap. Oo, Dumaan, nabunan talaga kayo. Okay. sabi ko nga, dumaan ako sa butas ng karayom. Sino naman yung mga nakasama mo ng vlogger or nakakulab? May nakakulab ka na ba sa ibang lugar or sa ibang probinsya? Actually, Isabel, karamihan. I'm from Cagayan. Ang dami nating kaibigan ng mga vloggers. Maliit lang industriya natin, lalo na sa ating mga ka-Ilocano, di ba? Yes, super. Napakaliit lang. So, dati kasi may grupo kami, marami na ako nakakilala, karamihan nga sa kanila sumikat na. Sila Oo, Miss Igado, anak-anakan ko rin. Hi, Miss Yes. Igador, shout Sila out. Kayla, sila Andy Oo. Padjak. Oo, sila Ani. Oo, sila Shanghai Boy. Kasi yung best Oo. friend ko dati sa sa industriya, naging best friend ko si Shanghai Boy. And Hindi ko pa siya namimi. nagkataon lang na, siyempre, hindi rin may iwasan magkaroon ng tapuhan. So, But yun. we're okay now. So, si Igado, na-meet ko na siya. Nag-meet kami. At shout out pala sa aking anak. Thank you so much for my outfit tonight. Yan, galing po to kay Miss Igado. Maraming salamat. At ang dami-daming nagugustuhan yung damit ko, nagagandahan sa damit ko. Yan, maraming salamat. Alam mo ba, sinasabi ko sa kanya kanina, Oh. Bakit ikaw, sabi ko, parang ang tagal namin magkasama, tapos siya, si Tata, na kailan lang niya naging friend, parang Kaya- ang dami niyang binibigay, samantala sa akin, Oh wala. my gosh. Tapos meron pa siya, yung dalawang short, yung binigay niya. Tapos yung quote natin nung pumunta tayo sa nag-motorcade tayo. Namasyal tayo, something like that. Sana Oh, all, di ba? binibigyan. Thank you so much, anak. I love you. Hope to see you soon again. Yan. So, yun nga. Alam mo ba, as you can say,
a while ago na merong may mga sabi-sabi or spekulasyon na minsan daw is nagkakaroon kayo ng mga alitan ng mga kapwa nyo, content creator or kapwa nyo, vlogger. Lalong-lalo na dito sa Isabela. Yes. Totoo ba yun? Oo, totoo yun. Kasi sa industriya talaga natin naman na ginagalaw Oo. at para tayong showbiz. Yes. Para tayong mga celebrities. Oo. Kasi bihira ka lang talaga makakakilala dito ng mga totoong tao. Oo. What? Sino ba yung mga hindi totoong tao? Gusto mo mabanggit ako? Lolo. Ang tapang niya, grabe. Ayoko baka mag-name drop siya. Diyos mag-name ko, drop grabe. ako. Baka mag-close agad itong kalalunch namin na talk show nang dahil sa mga issue na yan. Anyway, totoo yan. Pero nagkakaroon ng tampuhan. Oo. Sabi ko nga. Pero at least, after, siguro, mga ilang nagkakaroon, naaayos din naman. Oo. Na nagkakaroon din ng reconciliation. Oo, kasi nga 'di ba, Ganun. yung mga iba, yung 'di ba yung mga ibang lugar daw or ibang province is nagkakaroon sila ng mga sigalot, ng mga ganun. Mas grabe sila. Oo, mas grabe Actually, sila, diba? sabi ko, di ba, nabanggit natin si Miss Oo. Iga doon. And napag-usapan naman namin, sabi ko, nagkaroon kami ng hindi pagkakaintindihan. Hala, ano In the kaya past. yun? And Charas. almost a year na hindi kami Oo. nag-usap. Kasama sila Shanghai Boy. Sabi ko, best friend ko si Shanghai Boy Kaya, dati. Kasi sa lahat ng down moment ko noon, siya yung nag-lift up sa akin. Mga Oo. ganun. Tapos, Hindi naman siya yung ex mo. hindi naman. Ay, alam. Hindi ka ako magugustuhan actually. We're friends. Oo, super bait. Napaka-close friend namin Oo. dati. And laging nung start kami, taga-sundo. Sinusundo Oo. niya ako, lagi niya akong dinadaanan. Ganun. Oo. Siya lang talaga yung ganun na friend ko. And good thing naman, nung December, nagkaroon kami ng reconciliation ni Miss Igado. Oo. And I greeted ko siya ng Merry Christmas. Oo. And we're okay now. Oo. And nagkataon lang na dapat magkikita kami nung December. Sa Balaybay. Balaybay. Nagkataon na Oo hindi nga. kinaya ng oras. Oo, hindi tayo Oo, nagpa ng hindi kami date. nagpang-abot. Oo, kasi hindi nga, yung date kasi nila iba, Iba, sa date oo. natin. Hindi kami nagpang-abot. Oo. And sabi ko nga, pero magka-chat kami. And Oo. sana one of these days or Oo. basta this year, magkita na kami. Oo, dapat makikita tayo, magkakape tayo, promise. Yes, sana. Namiss Oo. ko rin naman. Napakabait na bata Oo, niyan. super. Napakabait. Promise. Minsan nami-misinterpret lang talaga ng iba. Oo. Yung pero napakabait na bata. Oo, super humble. Lalo na nung lalo na nung nag-meet kami, first meet namin sa may Robinson, Santiago. Mm-mm. Yan, so doon kami nag-meet. Grabe, hindi, parang ang lumanay ng the way siya magsalita. Yeah. Pero alam mo yung the way na kuwela pa rin siya, ganon siya. So, yun. So, oh my gosh, eto nga. Oo, ate. Kasi halos, tingnan mo matagal na tayong magkakasama. Mm-mm. Oo. Wala pa kaming nakikita or nararamdaman. Kumusta naman yung puso mo or yung love life Actually, mo ngayon, siguro, di ba nakwento ko kanina, siyempre may special pa rin naman tao na Ay, wow. ka-chat. Parang bigla siyang dumating kanina. Ay, kanina na? Hindi, actually, doon sa chat, ganito, Oo. ganyan, ang basta. And hindi ko naman masasabing, love ko na. Oo. Pero at least, may special someone. Oo. Siguro kailangan ko din naman ng inspiration. Kaya nga, di ba? Pero, syempre, pag parang nasa point tayo ng buhay na parang, anong tawag doon? Umaalagwa muna tayo. Yes. Kailangan nating, mag-ipon Oo. muna sa kanang love life. Oo, tama, di ba? Oo. Para may pang-invest ka. Charis! Anong klaseng investment? Malay mo, investigador pala yun. And lapit din ako ng asawa ngayon. Oh my God! At sino naman yan? Isha-shoutout ba natin, mga katata? Gusto mo pa Ay, hindi, wag la. Baka, Diyos ko, alam ko na naman yung mga Love. Okay, so, pupunta na tayo sa may exciting part ng ating talk show. Ay, talk show. Okay, ang Fast Talk. Ay, Yes! Oo So, may okay. pa-Fast Talk tayo ngayong gabi. Oo. I'm ready. Okay, ready ka na ba? Yes. Sa ating Fast Talk? Yes. Okay. Deposit o withdraw? Deposit. Kasi pag-withdraw, labas ng pera, di ba? Mas bata, mas matanda. Depende. Kung siguro may mga mas matanda na yummy pa rin. Di ba? Oo, Mga sabi daddy-daddy ko yun. o mga 40s. Lalo ngayon, hindi mo na mapapansin yung 50 Parang si years Mr. old. Tabuk. Shout out! Shout out. Ano My yung asawa niya? gosh! Baka malaman ng asawa mo. Black or pinkish? Pinkish? Ay, wow, talaga ba? Akala ko brown kasi. Oh my gosh! Tapos, Nasa ilalim, nasa ibabaw. nasa ibabaw, si Botomesa. Ano? Botomesa. Botomesa. Grabe siya! Yeah. Okay, sex or pakbet?
Pwedeng wag na lang pumili kasi pag yung pakbet yung pinili ko, may issue ako. Pakbet. Wala, My basta. God. Pero, Masarap yung pakbet. Yeah, pag sa ulam, Oo. gusto ko yung pakbet. May Pakbet favorite. talaga, di ba? Lalo na luto ni Mami Cara. Oh, Sarap. super, di Yes. ba? Yeah, try nyo. Oh, pumunta kayo dito sa may Caro Salon at magpapaluto kayo ng pakbet. Oo, sarap. Habang nagsasalon kayo, nagpapaganda kayo dito sa may Caro Salon. Ay, May yan. free pakbet. May free pakbet. Oo, Oo. parang pak na pakbet na bet. Next My question. gosh! Okay, at ang ating huling katanungan. Okay. Ito lang ha. Oh, complete the sentence. The sentence. I'm Agal Ancheta and I'm... Miss Universe. Miss ko, hindi pa... Or para kay Jerina yun. Oh, hi! Yes. Please support naman kay Kwan natin, pambato natin ng Isabela na Yes, si Miss Universe Philippines. Miss Universe Philippines Anakan ngayon. ko Okay, niyan. si Miss Jarina Sando ng Isabela. Yan, ang Yes. coronation night yata is May 2. Mm-mm. Oo, May 2 yata ang coronation night. So, yan. dito na tayo mag-end. Hindi pa tayo akala ko mag-e-end. Bakit mag-e-end. ayaw mo na ba? Hindi kasi akala ko may iyakan pa. Ah, oh my gosh. Charot na. Oo. Wala tayong iyakan ngayon. Oo, super happy muna tayo. So, ang gagawin natin ngayon is, okay, bilang isang vlogger at bilang matagal na dito sa industriya ng pagiging vlogger, ano yung maipapayo mo ngayon sa mga baguhan na nagbablog? Baguhan na nagbablog. Actually, laging tinatanong sa akin yun. Nung papapayo ko. Lagi kong sinasabi, kung andito ka sa vlogging industry ngayon kasi nakikiuso ka lang or gusto mong kumita ng pera, wag na. Kasi, ang vlogging, ito yung, ang social media, ito yung platform natin para maipakita yung passion natin. Yes. Kung wala kang passion, kung wala kang tiyaga, at Oo. kung lagi mong in-after yung kita, madidisappoint ka lang. Oo, Kasi hindi diba? siya ganun kalaki eh. Oo. Kung yun yung a-afterin mo, nagsisimula ka pa lang, talagang hindi mo makikita. Oo. Tayo nga 'di ba na Mm-mm. medyo malakas yung ating Oo. nagrereklamo na tayo sa kinikita natin. How much more kung yun yung i-after mo. Oo, diba? Although hindi ako magpapaka-ipokrita na nung nag-i-start tayo. Oo, nung yun- nag-i-start ako, yung kita yun yung talaga. talagang Oo. Pero nung tumagal na, yun na parang na lifestyle na Actually, natin. diba? parang yun yung isang, parang pinaalala sa akin siguro ni Lord na parang kinatok niya ako kasi more on pera Oo. talaga. Yung in-after ko. Oo. Kahit nung kalakasan ko kumita, after ng kita, parang siguro kinatok ako ni Lord kaya binigay niya ako ng challenges na hindi ko talaga makakalimutan. Kaya nga. O kaya, pinaalala niya. Oh, pinaalala niya. At so ngayon is super dami. Super, ang dami-dami nating pupuntahan ngayon. Yes, this week. March. This week po, And- sunod-sunod po. Oo. At At ngayong March din. Okay. At sana magtuloy-tuloy. oo nga. Okay, so yan. So maraming salamat sa pagiging guest ko ngayong gabi. Yes, it's my pleasure. Yan. Thank you Kasi so ako yung much. unang guest nila. Oo, Sana next guest ko yung gusto ko may iyakan. Oh yes. Oo naman. At kasama na natin si Yelo. Yes, Si sana all will rock. Sana all gumanda ng gumanda. Maganda ka na anak pero mas pinaganda ka pa. My gosh, congratulations sa iyo, Miss Yelo, dahil super. Yan, successful. Maraming salamat. Thank you so much, ate. Yes, it's my Thank you so much. pleasure. At paki-follow po. Yes, Aga Ancheta Vlog. I-follow niyo po ako sa aking Facebook page. Meron din akong backup page, yung Maita ang Provinciana. Sa TikTok naman po, Aga Ancheta Vlog. And ganun din po sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Yeah. Wala po akong Instagram na ako active po. Oh my gosh, ako din. Ay, meron akong Instagram. Pero Meron akong Instagram na Martang Vlog din. Ay, Martang Vlog lang. Oo, hindi tayo active sa Instagram. Hindi tayo active yun. Pero active na active kami sa lahat ng bagay, lalo na pag ating gabi. Charis lang. Ating gabi na actually sinushoot Oh my gosh. Okay yan. So maraming salamat po hanggang sa muli at lagi nyo pang aantabayanan ang aming show every Sunday 7 p.m. po ng gabi. Yan, thank you so much. At please follow, like, and share ng ating mga vlogs po. Maraming salamat. Thank you so much sa ating guest. At lagi ko nga sinasabi na lahat man ay dumating man ang mga pagsubok na sa ating buhay, unos man yan, pero deserve nating maging masaya at tumawa at sabay-sabay nating bagitin. Ang una, magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ng mga kagaya mong chismosa. Ako po ang iyong katata at ito ang The Chismosa Ka. Akala ko na correspondent. Yes, Thank you so much. Bye-bye. I love See you again next week. Yeah.